Yan sa San Ramon, sa Ocampo, Bicol, Camera Resort. Ayan o, yan ang Monte Sarog, ang makikita na dito sa lugar na ito. Galing tayo sa San Ramon, nag-pick up ng pasahero. Ayan o, palabas na tayo. Tapos na ng Hanawan. Nag-pick up tayo ng pasahero dito. March 28. Alas 6 na lang, hapon, alas 6 na. Walang ulap, ang Monte Sarog, walang ulap. Yung San Ramon, saan ko pa wala ng Ocampo yan? Hindi na. Ari ka na? Pati yung Sagrada? Oo, yari ka na. Ari ka na? Ari ka pala ang dito? Ari ka pala ang bonderihan ito? Ang katapat, tabi? Araw! Oo. Oo. Sige boss, sige boss. Salamat. May sound eh. Wala din sounds. Sikaring ka. Tingnan mo. Tingnan ako ba? Bitik. Pwede mo. Wala. Laki ng Monte Sarog views ito. Shit a thing. Hindi ka din. Marami ko pa. Hanawan, Ocampo. Pa-northbound tayo, visit pa-northbound. Pupunta tayo ng PDX Turbina Baupo. Yan yung crossing dyan sa pupuntang Laguna Igua. Pakanan, pakaliwa, papuntang Pili, Naga. Yan, napos na yun.